Yan, isang magandang araw mga kasinag. Kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Shoutout pala sa lahat ng aking mga subscriber, sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Ngayon pala, andito pala ako ngayon mga kasinag sa Rawis, sa binabantay ng lupa. Yan, naglinis ako. Yan ang nililinisan ko mga kasinag. Oh. Malinis na yan. Yung dulo na yung mga kasinag, hindi ko pa na ginagalaw yun. Pagtapos na nito din sa kabila, saka ako lilinisin yung kabila na yun. Yan. Nakita yung mga kasinag, malinis na. Ilang araw na ako naglilinis dito mga kasinag. Kada wala akong gawa, wala akong trabaho, dito ako naglilinis. O kagaya kanina umaga yan. Ngayon maglilinis naman ako mga kasinag. Puputulin ko naman yung mga damo na yan. Kung nakikita mo yung malago pa yung damo na yan, puputulin ko yan. May share pala ako sa inyo mga kasinag na isang klaseng puno na hindi man totally kinakatakutan, pero maraming natatakot talaga sa puno na ito. Kasi kung tawagin dito sa amin ay ingas. Ito kasi mga kasinag, pag nadikitan ka ng ano niya, yung tawag dito, yung dagta niya, o kaya yung ano niya, gilik niya or yung hibo niya, magkakabutol-butol ka sa katawan, makati. Kagaya nito mga kasinag, oh. Napapansin niyo yan? Hindi yung ganong nakikita mga kasinag, oh. Yan, oh. Makati mga kasinag, tapos yung mga kamay ko mga kasinag, kung napapansin nyo yan, yan, oh, yan. Kung napapansin nyo yan, butol na yan. Napakakati mga kasinag, yung mga braso ko na yan mga kasinag, may mga butol na siya. Makati, i-share ko lang sa inyo mga kasinag kung anong klaseng puno yun. Ngayon, hahanap ako dito. Kasi marami dito. Saka pati yung ibang mga taga dito, hindi pinuputol ang puno na yun. Pero ako, pinuputol ko yun. Hahanap lang ako mga kasinag, ha. Kasi kung anong klase ang nasa dahon nun, na mga butol, yun ang mangyayari sa iyong katawan. Kaya dapat alam mo kung paano gamutin ang ganun. Mamaya lang mga kasinag, ha. Hahanap muna ako ng ano na yun, ng klase nung puno na yun. Kasi dito kasi kanina mga kasinag, madami ako naputol. Nung mga nakakarang araw pa, pumutol ng ganun. Hindi ko siya pinapansin. Ngayon, pag pinapamawisan ako, ang grabing kati mga kasinag. Talagang namamaga na, oh. Yun sa kamay ko mga kasinag, oh. Kung napapansin nyo yan, medyo malabo mga kasinag, eh. Tapos yun sa braso ko, yan mga kasinag, oh. Kung napapansin nyo yan sa ano na yan, namamaga na siya, makati. Hahanap ngayon tayo mga kasinag kung yung puno na yun. Totally, halos walang nakakaalam nitong puno na ito mga kasinag. Hindi ito na lalaman ng karamihan. Sa ganitong gubat mga kasinag, hindi lahat ng puno okay, walang ano, ayos siya. Pero yung puno na yung mga kasinag, kaya ano yun, kaya katakutan dito yung mga kasinag. Kaya katakutan yun. Hahanap lang ako mga kasinag, ha. Titiin tayo mga kasinag. Marami dito mga kasinag, eh. Hindi pa gaanong malaki. Saglit lang mga kasinag, ha. Hahanap lang muna ako mga kasinag, ha. Update ko kayo maya. Yun mga kasinag, nakakita na ako ng puno ng ingas. Nasasabi ko sa inyo, ito siya. Itong puno na ito mga kasinag, ha. Tingnan nyo mga kasinag, tingnan nyo ang puno na yan, oh. Para siyang abukado. Yan. Itong puno na ito mga kasinag, yan. Yan, tingnan nyo mga kasinag, ha. Itong puno na ito. Saka mga kasinag, nakikita nyo sa dahon niya, yan, kung nakikita nyo mga kasinag yung butol-butol na yan sa dahon niya, yan, pinagigirahawan pati ako mga kasinag. Yan, kung nakikita nyo yung mga kasinag, yan, oh. Pag nakikita nyo yung mga kasinag, yung butol-butol na yan sa dahon niya, yan ang puno ng ingas. Para siyang abukado mga kasinag. Kung anong itong butol na yung mga kasinag, ha. Oh, anuhin natin, pupugtiin natin. Yang butol na yan mga kasinag, yan ang mangyayari sa inyo, sa mga balat nyo. Yan, oh, yan nakikita niyan. Ganyan ang mangyayari sa mga balat nyo. Oh, ganyan ang mangyayari. Yan ang puno ng ingas mga kasinag, yan, oh. Ito ang dahon niya, ha, itong hawak ko. Ganyan ang mangyayari sa kamay nyo, sa mga balat nyo. Pag nadikitan kayo ng
Yan o, yan mga kasinag. Nakikita mo yung likod na yan mga kasinag? Yan. Yan ang nakakaano mga kasinag, yung hibo niyan. Pag yan ay natalsikan ang balat nyo mga kasinag, yung hibo na yan, yung kita nyo nagkukulay brown na yan. Pag natalsikan ang balat nyo yan, at kumalat sa katawan nyo, ganyan ang mangyayari sa mga balat nyo mga kasinag. Dapat alam nyo ang panggagamot ng ganyan. Pag ganitong nangyari sa inyo mga kasinag, kukuha kayo ng puno, yung puno niyan. Ngayon mga kasinag, nakita nyo na yung puno. Ano? Tapos yung dahon niya, ito na. Kung nakikita nyo yung mga brown na yan, yan, kulay brown na yan, ang gilik niya, ito yung hibo niya. Ito ang pag nadikitan kayo sa katawan nyo, mangyayari kagaya nangyari sa balat ko, yan o, sa kamay ko. Tapos yung dito sa kabila kong braso mga kasinag, ganyan ang mangyayari. Dapat marunong kayong manggamot ng ganito. Ang paggagamot nito mga kasinag, kukuha kayo ng ganitong puno na maraming butol-butol. Yung maraming ganito ang dahon, yung mga butol. Tapos, magsusuob kayo. Sa amin kasi, ang panggagamot nun, magsusuob kayo, kukuha kayo ng dahon, isang dahon ganito, kukuha kayo ng baga, tapos lalagay nyo ito. Magsusuob kayo. Tapos yung nakuha nyo naman na puno, isusuksok nyo sa lutuan nyo kung nagluto kayo mga kahoy or uling, basta sa bubong nyo, doon nyo isusuksok yun sa may lutuan. Doon nyo isusuksok. Ganun ang panggagamot nito mga kasinag. Dito kasi, sa Bicol, ang sabi nila, ang paggagamot na nito, kukuha ka lang nito, tapos, ilalagay mo na doon sa lutuan. Pero, hindi gumaling. Sinubukan ko noong nakarang araw, kinuha ko, tapos, kung pagkakuha ko, nilagay ko lang doon sa, yung sa lutuan namin, kasi kahoy naman yung paglulutuan namin eh. Inilagay ko doon sa bubong, doon ko sinuksok. Hindi gumaling. 3 araw na mga kasinag, hindi pa gumagaling. Kaya ngayon, kukuha uli ako, gagamutin ko. Magsusuob na ako. Kasi sa amin kaya, doon sa palibas at Bicol naman sa amin mga kasinag, Tagalog naman ako. Dito kasi, Kabikulan. Tagalog naman. Tagalog kasi ako. Doon sa amin kasi, ang panggagamot nito, magsusuob ka talaga. Hindi ko lang alam kung paanong proseso ang panggagamot ng iba. Basta sa amin, magsusuob ka. Tapos yung pagkasuob mo, panausukan mo ng buong mong katawan, yung puno na kinuha mo, yung ganyan, yung sanga. Hindi man totally puno na isang malaking puno mga kasinag kung kukunin mo, yung sanga lang. Ilalagay mo doon sa bubong ng lutuan nyo. Ganyan ang panggagamot mga kasinag. Pag hindi kayo marunong manggamot ito, buong katawan nyo, ganito ang mangyayari. Mapupuno ng butol. Kung anong klase ang butol niyan mga kasinag sa dahon, nakita nyo yan? Ganyan ang mangyayari sa buong yung katawan. Kaya sa mga hindi nakakalam nito, mga kasinag, ngayon alam nyo na. Kung kayo natatakot naman putulin yan, hayaan nyo na lang. Pero ang ingatan nyo, yung hibo sa ilalim. Yun, nakikita nyo yung hibo na yan, kulay brown. Yan ang iingatan nyo mga kasinag. O kaya yung dagta nito, pag pinutol nyo. Kagaya nito, yan. Pinutol ko na siya. Ingatan nyo lang. Pero ako mga kasinag, pinuputol ko talaga siya yan. Kasi marami dito kasi dumadaan. Pag minsan pinanggigirhaw, natatakot. Natatakot na palapit sa puno. Kaya ang ginagawa ko, pinuputol ko na lang kasi wala naman silbi. Kinakatakutan lang ng karamihan. Kasi may mga tao dito kasi mga kasinag na napaka-sensitive. Yung pag naanohan ka ng hibo niyan, buong katawan mo, mangangalat talaga yan. Kaya yan, isinare ko lang yan sa inyo mga kasinag ha. Sa mga hindi pa nakakaalam ng puno na yan ha. Ito para siyang puno ng abukado. Yan. Ingas kung tawagin yan dito sa Bicol mga kasinag. Ngayon mga kasinag, na-share ko na sa inyo. Mamaya, gagamutin ko naman yung nasa kamay ko, tas yung sa braso ko. Maglilinis na ako. Yan, dito lang ako naglilinis. Yan. Yan. Ito yung nililinisan ko mga kasinag. Pero mamaya yun, puno na yun, puputulin ko na mga kasinag yun. Kaya makikita nyo, walang gaanong puno dyan. Maraming puno dito mga kasinag ng ingas. Kaya isinare ko lang yun sa inyo mga kasinag kasi maraming taga-sentro na hindi alam yan. Basta pasok sa nyugan, pasok sa kahuyan, putol dito, putol doon na kala nila okay yung kahoy na yun. Hindi pala, delikado. Kaya kinakatakutan niya mga kasinag yung puno ng ingas. Katulad lang. Yan ang puno na kinakatakutan. Madami dito akong nakikita mga kasinag sa ibang nyugan
pag ako pumupunta, hindi nila pinuputol yung puno na yun. Hanggang sa lumaki lang ng lumaki. Hindi nila alam, mas delikado yun na pag lumaki ng lumaki. Kaya ngayon mga kasinag, ako'y magtatrabaho na. Sa lahat ng subscriber ko, salamat sa mga sumusuporta sa akin. At sana wag niyong pabayaan ang aking YouTube channel at mas lalo niyo pang suportahan. At nakikiusap ako sa inyong mga kasinag, wag niyo namang i-skip ang ads. Alam ko ang mga videos ko may ads na eh. Wag niyo namang i-skip. Mas magandang panoorin niyo, tapusin yung ads. Kahit sa mismong video, 1 minute, 2 minutes, 3 minutes mo lang mapanood, basta yung ads wag mga kasinag. Pero mas magandang mga kasinag na tapusin nyo na lahat ng videos ko. Kaya maraming salamat mga kasinag. Hanggang dito lang. Ako'y magkatrabaho na. Bye bye!